travel is under the new normal. Getting up is getting up. Nilay pliti ko ya. Napay ano guys, Metro Ferry Bali. Nindot kayong kay sa Metro Ferry na day siya kani nga ticket. Before kasi bawal dilim ni siya back and forth, karon pwede na siya mag back and forth. Nice. Masakay na sila so adto na ko. So mauna niya akong ticket. Hello ma'am. Sarap. So sulod na daw. Kusog ang hangin guys. Oops. Hindi ka kusog sa hangin. Ito si Kevin. Sana na kasi sa loob. So nakasakay na ko guys. Good luck na. Finally, naabot na jud mi sa Cebu up here. So, good luck kung sa akong sakyan pa dong sa Galleria, no? So, from this point, nanako sa pier, dress, but then, I don't know kung sa akong sakyan pa dong sa Galleria. But we'll see atong tanawon sa ang akong pwede masakyan sa atong adventure. Mura na ko foreigner dire. Hindi na ko kay bawa sa kasakay guys. Madadjud ko. So mag-taxi na lang guro ko no. So naray mga taxi guys nga masakyan. Magpaabot kong jeep 02B daw. So we'll see if wala gali mag-taxi ta. Galeria ko kaya. So nag-taxi ko guys kay walay jeep. Venture na ni guys. So far wala pa gyud mga jeepney guys for our new normal. So what I like choice mag-taxi ta. But then it's better kasi if natuto sa wikas, traffic, and then mag-barge na lang ta then mag-taxi here. Isip magbiyahe karon mga panahon na kay jud siya, dili siya para sa unang adahan kay masakyan. Libog sad ko kung asa ko sakay. So mo nang to be safe, mag-taxi na lang jud ta na. I just arrived guys sa Robinson's Galleria. Kira ka ma'am? Yes po. Ako sa sulod, bawal daw mag kapila na ko nag-video dire. Nanak ko sa masalat. So mauna ni guys, muna ni siya unboxing slash. Let's see, cute kay lang packaging. So far love their mga designs. Oh. Mga overflowing ba nga style. So guys, ako siyang gi-try on. And siya ko kay dako siya, but then nindot siya. So mauna siya guys. Shadan! Welcome to the club Halloween. Mauna siya guys, akong gi-try. Here guys, ano siya? Ano ni siya guys? Di na ako siya outer. Nice naman din siya guys. Inani lang gid ni siya. Ganahan ako nila kay mga kadalasan nila mga dress is mga overflow, mga flowing no. Thank you so much Michi. Mura ko nag-pictorials but then okay ra no. So I have my cute PPL ready and I'm heading sa chocolate chamber guys. Pinaka-favorite chocolate chamber. So guys, finally, naka-visit na dyan ko dirig balik. Ma'am Raquel. Ora, gimingaw lang ko, ni-drop by ko. Thank you. Oops. Yay! Thank you so much. Thank you, gang. Say hi. So na ako'y ibay nga. RC Tablia. Yeah. And
Ako tablia. So, I had my tablia. So, I'm heading back sa Lapu-Lapu, guys. So, muli na kong Lapu-Lapu. My next stop is SM. I was supposed to go to SM because of some errands, but na may SM nga lain nga to sa Lapu-Lapu at na lang ko para mauli na pagsayo. So, I just arrived sa Lapu-Lapu City. So finally nanajud guys, ang very cute nako nga companion. So I decided guys nga mo palit ani kay wala nako. Finally I found it. Yay! Happy me. That is home builder. Bili ako nito guys. Holder at saka tong. So my next stop guys is sa SM. Kasi meron tayong babayaran doon. Robinsons. So, ongoing pa rin yung mga ano guys, pag-inspect ng quarantine pass and paglagay ng pag-check ng temperature check upon entering any malls. Tapos na yung bank. So, dito na lang tayo magbabayad, no? So, I was about to buy a printer pero walang stock. Inubos lahat ng mga school yung mga printer, guys. Dahil sa module. So, ang dami kong napuntahan today, guys. I don't know. Grabe. Meron akong hindi napuntahan yung hardware, yung mga list of materials. Sarado na rin sila sa oras na ito. Probably. Because I'm stuck here, lining up. Good luck. And then, I'm still going to line up dun sa loading station. So, waited for 1 hour and a half sa line. But then, unfortunately, pagdating ko dun sa turn ko na is hindi pwede kasi invalid yung code. So, maybe hindi talaga yun pwedeng ibayad mo na kasi kailangan. So, later on na lang. Ewan, frustrating pero the Lord has always His ways, you know. So, I'll be going to my next stop for load. Internet load. So, see ya!